Good morning, Kasoshini! It's Saturday morning! Gusto ko mag-jogging today. Maaga pa, but ang lakas ng snow. So, at hindi pa naplow ng ang daan. Kaya, ang lalim ng snow. So, habang magko-coffee muna ako bago ko lumabas. Okay, so sabayan niyo ako mag-jogging. Jogging tayo. Okay. Cheers muna. Coffee. Coffee is life. Ayan guys, ang sa labas. Maganda ayan. Puno na naman ng snow. Ayan. Ang ganda-ganda pag bagong patak ang snow. Puting-puti, parang heaven. Yan ko nung una akong dating dito. Oh my God, parang akong nakaapak sa heaven. Kaya lang pag matagal na yung snow, magiging itim na siya and very slushy. Ayan, may naghahalukay ng sasakyan. Kilalabas tayo at sabayan niyo ako mag-jogging. It's Saturday morning at walang lumalabas. Hindi ako nag-work today. Skip muna ako. Sick cool. Ayan, tinamad akong bumangon. Kaya sick cool. No work, no pay. Ayan guys, ang sa aking paligid. Okay. Ang lakas ng snow. Ayan Ayan. Ang lalim. Kaya let's go. Pero hindi siya malamig. Ang ganda ng panahon. Maganda bang panahon para sa akin. Kasi hindi nanunuot hanggang buto ang lamig. Well, welcome to Winterland. Ayan ang aming paligid. Ayan ang daan. Kaya ayan. snowstorm. Jogging. Kung saan pa may snowstorm, magja-jogging ano. Ang galing. Ang sarap ng pakiramdam pag lumabas ka na hindi nagmamas. Oh my God. Ayan ang aming paraiso, yung mga puno. Ayan. Ayan. It's nice. Oh, it's nice. I love winter pag unang patak pa lang ng snow. Pero pag matagal na mag-i-slushy na siya and so yucky. At ingat-ingat lang sa paglakad kasi pag umuulan siya, natutunaw yung snow at magiging ice siya. Yun, madulas. Kaya kailangan may spike yung boots para hindi ka basta-bastang madulas. Ayan ang aking paligid. Oh my God.
lalim pa ng snow. Sarap ng hangin. This is our lifestyle. Alright, folks. Be right back. Ayun. Tinamad ako guys na bumangon ng maaga. Kaya nagsikol ako. Ay. Kasi ang lamig. At alam ko na mag-snowstorm today. Kaya may alibay ako sa work. Yun nga lang, no work, no pay po. Pag ganito. So nice. Pakiramdam ko ngayon na hindi ako nagmamas. It's freedom. My freedom. So, ayan po guys. Ayan. It's nice. May snowstorm. It's still snowing. So, I think yan na lang muna mga kasoshimi. It's very nice. Ayan, ang lakas ng snow. Ayan. Ganda. Maganda kasi bagong patak ng snow. Alright. Ingat-ingat na lang po mga kasoshimi dito pag nag-i-snow kasi madulas. Bundle up, bundle up. So mga kasoshimi, ganyan na lang muna. Nakauwi na ako ng bahay. Shout out po sa aming mga titas, Nanay Nalin, hello. Ingat po and stay safe, stay healthy, and tay pupong and kids. To Nanay Tutu Eden in Austria, and Uncle Eric, Tay George, Tita Joy, Tita Merle, Tito Jim, Simsy, and family. To Nanay Nining Laring, my beautiful tita, stay young at heart, stay healthy po, and to Ating, to Lucille, and to everybody. Okay, ingat po tayo, and just enjoy life. Habang kaya pa natin. And magbanding-banding na lang tayo ulit pag wala na yung pandemic. Alright? Salud and peace.